So, yan at nandito kami sa Lawson's Heights Mall. Yan. So, may pa-tour around kami ni Isabel. Gawa ng nakasakay kami dun sa ang tawag doon, yung parang motor-motor na mga stuffed toy. Yan. So, itong Lawson's Heights Mall napakalit lang na hindi kalaki ang mall dito sa Saskatoon, ano? Nagsasara sila alas 6. Kaya mag-aalas 6 na. Ha? Next time pasok tayo dito. Oh. Ano 'yan? Sa mga something. Mga something. Tapos ito yung food court nila. Sa pinakadulo food court. Tapos katabi nito London Drugs. Pupunta kami doon. Marami dito activities. Oh. May laruan ng bata dyan sa gilid kaya si Isabel excited. Yan. Tapos itong mall na to, tahimik lang na mall. Oh yeah, tapos gusto ko dito ang ambience. Ambience dito maganda. Look, wala masyadong tao. Ay, magsasara na kasi. Mag-alas 6 na. Hindi, tapos dito may mga activities din, yung mga zoo, petting zoo. Yung mga ganyan. Yung trick or treat. Kahit sa Halloween. Yeah, Halloween. Tapos yung mga may bunny. Palaruin natin saglit si Isabel dyan. Go play. Let's go. Sa pharmacy. Sa pharmacy? Okay. Hindi na kayo sasama. Sa London Drugs. I love. Go ahead. Ayun na. Uh-oh! Are you okay? Nasa may food court. Go ahead. Sige, drive. Sige, push. Go ahead, push. Good. Sige, push anak. Sige. Sige. Pindot. Yay! We're going fast. Good. Sige. Zoom. Ooh, yummy. Ooh. Uh-oh, slow. Sige, pindot. Sige, pindot anak. Pindot. Ha? 5 more minutes. Slowly. You sleeping? Huh? Hey. Food court. Food court. Let's go back. You sleeping? Oh no! Look. Huh? Huh? Oh, your hair.
Okay, stop na. Stop na. Stop na. We're done. Oh no. A power TV. Look how we going. Good play. Watch out. I know. Boom. Look where fast we go. Very fast? We're fast. Yeah. Then fast Mm-hmm. go. That's where fast we go. Oh no. Oh, Halloween. Ikot. Halloween. Let's ikot. Let's ikot. Boom, boom. I'm scared. Why are you scared? Skeleton witch. Skeleton. Hmm? Uh-oh. I won't press. Okay. Press mo, dali, dali. Papa. Press mo. Papa. Papa na. Hmm. Enjoy si Isabel ng pagdadrive mo. Yay! Go ahead! Yay! So, ganito lang kalaki yung Lawson Heights Mall. Ang dulo nito yung food court. That's it. Mama's there. Stop na. Stop. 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 Ayaw bitawan. Oh, we're done. Oh, stop na. Oh, what will you say? Thank you. Oh, wow. For you? Wow. Oh, she's looking like she wants to just Oh, Isabel. Isabel, what do you say? Oh, where is Welcome. it? See you again. Bye. Oh, yes. Definitely. Thank you. Thank you. Isabel. Wow. Thank you, thank you. Thank you. Come on, Isabel. No, No, we're no. not gonna play that today. That's it. Oh, this one will be beside this. Mhm. Come on. Oh, baby, you have a heart. Okay, let's go to my favorite. I love London Drugs. May mga gadget, camera. Doon din na tayo papasok, mga computer. So, hindi lang talaga siya pharmacy. Tapos, pwede doon magpa-develop ng pictures. Ito, mga TV. Tapos, may mga para sa house. Para siyang grocery meron din yan. Para sa bahay, mga aesthetic. Ay, in fairness, upuan. Ayan. Tapos may mga toaster. Yan. A little bit of everything. Pancakes.
Rice cooker? Oh my gosh. Oh my gosh, ang liit. Tapos may, oh my gosh, may toaster pa. Ang liit ng toaster. Oh my god. Siguro ito pag ano, ang liit-liit ng bahay. Tapos solo ka lang. Oh my gosh. Parang pwede sa kitchen ni Isabel. So ito naka-sale na. From 69.99, 12.99 na lang. Kung may backyard lang kami, pang decorate ito. Yan, that's it. Tapos the rest, mga ano na lang. Typical na ano. Mga grocery. Mga chocolate. Yan, para siyang shoppers na. Yan, tapos dito sa side na to, cosmetics. That's it. We're going. Daddy, may nakita kong rice cooker. Rice cooker? Bakit wala tayong rice cooker? No, it's so cute. Masaya na to. Yan. Si Joanna ay galing dun sa London Drugs. Nag-video daw siya dun sa loob. Kung anong nasa loob ng ano. Ano yan? Rice cooker. Rice cooker? Ang cute. Oh, tapos rice yung, cooker sa kitchen tapos ni yung Isabel. ano, sa itlog. Tapos rice cooker ni Isabel. Oh. Para matuto siya. O yun na, bumalik na ulit. Ay my God. So, let's go na dad. At magko-close na. Magka-close na? Wala pa naman nagsisita. Pag may nagsita na. Yung anak natin parang ano lang eh. Parang anong tawag yun natin? Parang nasa kap. So, yun ano at yun ang pa-tour around namin ni Isabel. Ginawa ko ng vlog kasi sabi ko nakasakay ako kanina doon sa ano, ipakita ko na kaya ako to sa vlog namin ano. Itong kung gaano kalaki lang ang ano, ang Lawson's Heights Mall. hindi naman siya kalaki yan ano, tama lang. Maganda dito kasi ito, yan nga, may laruan sa Isabel. May laruan ng mga bata, tapos may Lego dito sa may food court, tapos yung food court, doon food court. Yeah, so okay tong mall na to. Dati kasi yung swimming lesson ni Isabel ay nandyan lang sa kabila. Yung Lawson's Heights, ano yun? Civic Center. Yan, dyan siya nagsimula ng swimming lesson niya. Kaya dito kami natambay minsan. Yan. Tapos yun, nag-video nga si Joanna dyan sa loob ng London Drugs. Rice cooker daw. I love London Drugs, no? So, yun lang. At maisingit lang namin tong Lawson's Heights Mall na to. Yan. Mga Lego. Lego ba to? Tama rito? Lego ba to? Yeah. Yan. Magsasara na ang mall. Kaya kami ay lalayas na rin. Oh no. Yung London Drugs nagsasara na nandun. Let's go na, Ben. Ayaw po umalis dun sa laruan ay. No carga. Alas 6 na no, sakto. So tayo ay gugora na rin. I like this mall. Market Mall and then this mall and then Center Mall. Yung pinakamalaki dito yung Midtown. Last kong favorite ko. Bira kami mapadpad dun eh. Unless I really have to. Kung gusto lang mapadpad sa medyo malaking mall, doon na lang. Minsan isang buwan, di tayo pa rin. Let's go. Sarado na. Lawson's Heights. Saan tayo nakapark? Doon sa may ano? Sa may tapat ng ano nga yan? Basta dyan. Yeah, it's close na anak kasi 6 na. Ang aga magsara no. Ganito dito sa Saskatoon. Ang ibang mall ay maaga magsara. Run, Isabel! Isabel, run!
napagsaraan na kami ng ibang exit. So doon na kami sa pinakadulo lang. Lapit na rin. Ha? O boathouse nga ano. Napagsarahan na tayo. Ang aga magsara kasi alas 6 sarado na. Yan, bilhan ng mga gamit sa motor. Oh, yan. Yung gate ng exit sarado na. Malapit naman yung parking namin dyan. Ang ganda ng panahon dahil. Ganda ng panahon. Go ahead. Doon kay mama. Yan. Dito dati sa mga car. Yung Mga car show. Tira natin yung Spirit Halloween kung bukas pa. Doon na lang sa 8th Street. Bukas. Ganda ng panahon.